Sa iyong makainang
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa linggong ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ng pagbibinyag ng ating Panginoon. Ialay po natin ang misang ito, pagpapasalamat ni Bong at Baby Mendoza, Almario at Sol Ramirez, Rivera family, Edna at Mike Sanguyo, Merlin at Lisa David, Erasmo Manango, GK Yumul, 10 ng kanilang mga pamilya para sa pagpapasalamat ng Salito Yumul, para sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Pete Wesley Vergara, para sa special intentions ni Ambassador Leonida Lacky Vera, Mayor June and Gente Tanco, Prime Group, Karen Miranda Chanda and Tam Beltran, Kike Naira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela Katrina Balido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatpat, Dr. Carlo Tanta and Erica Medina, Remoros Maglangke, Roxette Kabigting Bondok, Sister Daisy Diaz, Kabigting Sister Cypress, California, Ning Navarro, para sa special intentions ni Governor Dennis, Ms. Sholi Pineda, Vice Governor Lilia and Mr. Rodolfo Pineda, Ton and Bel Torres, Eugene and Grace Dicdao, para sa kagalingan ni Crescencia Abasolo, Reynaldo Cau, Norma Balatbat, Brother George Diaz, Brother Sing Garcia, Sir Roy Songco, para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Arcadio Liberado Hernando, Rosalina, Dolores, Orfelina, Antonio, Anselmo, Brido, Maurino, Father Larry at Father Francisco Mendoza. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pong pagnilay, isama din po natin sa panalangin natin ang pagpapasalamat sa kapanganakan ni Lauro Mananghaya, kaluluwa ni Teresita at Mina Marie. Para po tayo maging marapat na umarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya sinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng mga pangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan po tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan Kristo, mo kami. kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Puri ka namin,
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, nung binyagan ng Mesiyas sa ilog Jordan, bumaba sa kanya ang Espiritu Santo. Sinabi mong ang iyong anak na minamahal ay lubos mong kinalulugdan. Kaming mga isinilang mo bilang mga anak sa tubig at ng binyag at sa Espiritu, ay mamalagi nawang kalugod-lugod sa iyo sa pamagitan ni Jesucristo, ngayon at magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isayas. Sinabi ng Panginoon, ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu, at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin. Ilaw na aandap-andap di niya papatayin. At ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawala ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig, at mga bansa na malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon, tumawag sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng Poong Mahal. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng Poong Mahal. Purihin ang Panginoon ninyong banal na nilalang, pagkat siya ay dakil at marangal ang kanyang ngalan. Ang poon ay dakilain, purihin ang Diyos na banal, yumuko ang bawat isa kapag siya ay dumatal. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng Poong Mahal. Sa gitna ng karagatan, tinig niya'y naririnig. Sa laot ng karagatay, hindi ito nalilingid. Pag nangusap na ang poon, tinig niya'y ubod lakas, ngunit tinig kamahalan kapag siya'y nangungusap. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng Poong Mahal. Ang tinig ng dakilang Diyos parang kulog na malakas, kaya't mga nasa templo'y sumisigaw, nagagalak. Panginooy papurihan, ganito ang binibigkas. Siya rin ang nagahari sa dagat na kalaliman. Namumuno siya roon bilang haring walang hanggan. Basbas ng kapayapaan sa bayan ng Poong Mahal. Pagbasa mula sa gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, nagsalita si Pedro, ngayong kulubusang natanto na walang itinatangi ang Diyos. Nalulugod siya sa sino mang may takot sa Kanya at gumagawa ng matuwid, kahit sa bansa. Ibinigay ng Diyos ang Kanyang salita sa mga Israelita. Sa kanila niya ipinahayag ang mabuting balita tungkol sa pakipagsundo sa pamagitan ng Jesucristo. Ngunit siya'y Panginoon ng lahat. Alam ninyo ang nangyari sa buong Judea na nagsimula sa Galilea na mangaral si Juan tungkol sa binyag. Ang sinasabi ko'y tungkol kay Jesus na taga Nazaret. Ipinagkaloob sa kanya ng Diyos ang Espiritu Santo at ang kapangyarihan bilang katunayan na siya ang mga hinirang.
sapagkat sumasa kanya ang Diyos. Saan man siya pumaroon ay gumagawa siya ng kabutihan at nagpapagaling sa lahat ng pinahihirapan ng dyablo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitay na po tayo. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Juan Bautista sa kanyang pangangaral, "Darating na ang kasunod ko, ang isang makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi ako karapat dapat magkalag ng tali ng kanyang panyapak. Bibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo." Hindi nagluwat at dumating si Jesus mula sa Nazareth, Galilea, at siya'y bininyagan ni Juan sa ilog Jordan. Pag-aahong ni Jesus sa tubig ay nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumababa sa kanya ang Espiritu Santo gaya ng isang kalapati, at isang tinig ang nagmula sa langit, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pakigreet niyo po yung katabi niyo na good morning. Hindi na po Merry Christmas, ha? Tapos na yung Pasko. Oh, anyway. Halos senior citizen po yung... Ay, sorry. Naka-online pala tayo. Halos may edad na po yung mga nagsisimba ngayon. May pabibinyag pa po ba kayo? May pabibinyag pa po ba kayo? Wala na siguro, no? Hindi na pwedeng manganak. Yung sigurong mga apo na lang ninyo, yung ipabibinyag nyo. Nung kayo po'y bininyagan, tag-ilan po yung ninong at ninang nyo? Isa, dalawa. Isa o kaya dalawa ang ninong at ninang. Alam niyo po, kung minsan hindi ako maintindihan ng ibang tao, ayaw ko pong nagbibinyag kapag may piyesta. Lalo na sa barangay o sa baryo. Madalas po, dinadala ko sa parokya ang pagbibinyag. Tapos magagalit yung iba, lalo na yung nakalayo. No, tatapitong, magpipiesta kayo. Sabing ganyan, "Ay, among kalayo, pupunta pa ng bahay pare, kalayo po, magko-commute pa yung mga nagpapabinyag. Nagre-reklamo yung magpapabinyag kasi magko-commute pa daw sila o magbabiyahe pa sila papuntang bahay pare, lalo na nga kung taga ibang barangay." Sabi kong ganyan, bakit pag bibili ng panghanda, nakakapunta ng Baliwag o kaya nakakapunta pa ng San Ildefonso. Bakit pag bibili ng alak, kahit saan, hahanap? Pag dadalhin sa simbahan ang anak,
ay ayaw. Paminsan po ayaw kong nagbibinyag kasi sa mga barangay, lalo na pag piyesta, kasi nung seminarista ako, sumasama ko sa pari, sa pagbibinyag, sa mga piyesta, napakagulo. At sinabi ko, pag ako ang nagpari, hindi ko gagawin ng ganito. Napakagulo. Kung minsan po, at madalas, yung mga ninong at ninang ay wala namang pakialam. Kasi kung minsan, ang isang ninong, tulad kahapon, sa Pulong Gubat, yung isang ninong, 3 yata o 4, yung inaanak niya sa binyag. Yung ibang ninong at ninang, poporma-porma lang. Yung ibang, yung namang mga magulang, ay wala ring pakialam dun sa binyag. Anong inaalala nila? Anong iniisip nila? Hinahanap nila habang nagbibinyag, hinahanap nila yung nawawalang ninong o ninang. Bakit? Bawas yun sa pakimkim, malulugi sila. Totoo po. Kung tayo, nung nabinyagan tayo, ako, 2 lang, isang ninong at isang ninang ako. Kung tayo, nung nabinyagan po tayo, ay yung mga ninong at ninang natin ay 2, ngayon po, 20. O yung ninong o ninang mo ay 1 lang, ngayon po, 100 ang mga ninong at ninang nila. Ayaw mo yon, Father? Pwede po. Pwede. Lalaki yung income ng office pag ganon. Pero kung minsan, no, lalo na kung minsan 38, 60, sabi kong ganyan, bakit first baby nyo to? Opo, kaya pala isang barangay ang ninong at ninang nyo. Sabi kong ganyan. Alam nyo po, kung minsan ang nangyayari ngayon, aminin po natin hindi ko naman linalahat, no po. Kung minsan ay nangyayaring negosyo na lang ang pagbibinyag. Hindi ko po nilalahat. Pero may pagkakataon na nangyayaring negosyo ang pagbibinyag. Pinsan po, may pinsan ako, magpapabinyag daw. Among, pwede ba yung 80 yung ninong at ninang? Ha? May 80? Pang ilan mo na ba yan? Pang 5 ko ng anak. Diyos ko, ba't 80 naman yung ninong? Para makabawi sa binyag. Gusto kong batukan yung kausap ko. No po? Nawawala yung dignidad ng binyag. Nawawala yung kahulugan ng mismong pagbibinyag. Tapos nasa chapel pa, maliit, maalinsangan, magulo. Kaya sabi ko noon, as much as possible, hindi ako magbibinyag sa piyestahan, sa mga chapels, sa mga bisita. Dahil na po, nawawala ng dignidad ang mismong sakramento ng binyag. Ito po ay isang sakramento, isang paalaala ng pag-ibig at biyaya ng Diyos sa atin. Sa araw pong ito'y pinagdiriwang natin ang pagbibinyag ng Panginoon, ang kapistahan ng pagbibinyag ng Panginoon, na kung saan nakita natin sa Ebanghelyo, anong sabi ni San Juan, darating na ang higit na mahalaga at dakila kaysa sa akin, ni magkalag ng kanyang sandalyas ay hindi ako karapat-dapat. Ngunit anong ginawa ni Jesus? Siya'y nagpabinyag kay Juan. Hindi dahil siya ay makasalanan. Siya'y nagpabinyag kay Juan dahil inako niya ang ating mga kasalanan. Ano bang ibig sabihin ng binyag? Ano bang nangyayari sa atin sa binyag? 1, nililinis tayo ng binyag sa ating mga kasalanan. Among, ang Panginoon ay walang kasalanan. Opo, ngunit sa kanyang pagbaba sa tubig ay inako niya ang ating mga kasalanan. Nakisalamuha at nakisama siya sa atin kahit siya'y walang kasalanan, kahit siya'y tantong malinis, siya'y nakisalamuha at nakisama sa atin. At niyakap niya ang ating pagkatao. Para saan? Para linisin tayo sa ating mga
kasalanan. Sabi nga po ng panalangin natin kapag Easter Vigil, Bihilya ng Pasko, ang sabi natin sa panalangin sa pagbabasbas sa tubig, ang mismong nabinyagan ang nagpabanal sa tubig ng Hordan. At tayo'y nililinis ng Panginoon. Sa kanyang pagbibinyag, tayo'y nilinis ng Panginoon sa ating mga kasalanan. At ang binyag ay isang paglilinis ng ating mga kasalanan. Kaya nga po, anong ginagawa? Binubuhusan ng tubig para sila ay malinis sa kasalanang mana. Pangalawa, anong nangyayari at anong ginagawa sa atin ng binyag? Sa binyag, titingnan natin, tayo ay namamatay. Tayo ay namamatay kay Kristo. Ngayon po yung pagbibinyag natin ngayon ay sa mga bata. Usually po, infant baptism, binubuhusan. Kung minsan, adult baptism, ganun din, binubuhusan. May mga nagsasabi, among bakit yung born again doon ay may swimming pool yung pagbibinyag? Among bakit yung ibang sekta doon ay may swimming pool yung pagbibinyag? Gusto niyo rin po, mag-swimming tayo. Kung titingnan po natin, yaon po ang unang gawain ng pagbibinyag. Bakit? Ang tubig, ang pakahulugan ng tubig ay hindi lang paglilinis, kundi kamatayan. Sa matandang tipan, ang tubig ay kamatayan. At ang ginagawa po ay nilulublob sa tubig, pinapatay, para paghaon ay makahinga ng Espiritu Santo. Nilulublob at paghaon ay makahinga ng Espiritu Santo. Pag-ahon ng Panginoon, anong nangyari? Bumukas ang langit. Bumaba ang Espiritu. At ang sabi, ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Anong nangyayari sa binyag? Sa binyag tayo'y namamatay. Tayo'y namamatay kay Kristo para tayo ay makahinga ng bagong buhay. Dati-dati po, sa mga matatandang simbahan, ang Puente de Bautismo, ang baptismal font, ay saan nakalagay? Yan po, mga maedad yung mga nagsisimba. Ang Puente de Bautismo, ang baptismal font, saan po nakalagay sa mga matatandang simbahan? Nasa bungad po ang Puente de Bautismo. Nasa bungad. Ibig sabihin, sa pasimula ng buhay natin, doon tayo sa bungad. Kapag ikaw ay namatay, asan ka? Saan ka linalagay? Saan kayo ilalagay? Among dun po sa labas. Ay, dahil may COVID, kaya sa labas po tayo. Okay, sa labas po tayo. Marami na pong nagre-reklamo sa akin. Among, bakit lagi sa labas yung patay? May COVID nga po. Saan po? Usually, saan? Dito po sa loob. Dito sa altar. Tapos anong ginagawa sa binyag? Dinadamitan tayo. Di po ba? Pagdating sa paglilibing sa altar, dinadamitan, tinatakpan tayo ng palyo o tinatakpan tayo ng tela. Tanda rin ng ating pagbibinyag. Ibig sabihin, sa binyag, tayo namamatay, at sa binyag, tayo rin ay nagkakaroon ng buhay. Sa kamatayan, tayo namamatay, at sa kamatayan, tayo rin ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. So kung titingnan po natin, mga pakahulugan ang pagbibinyag.
nililinis tayo, pinapatay tayo, binubuhay tayo. Amen. Pangatlo, anong ginagawa ng binyag? Nabuksan ang langit. At anong sinabi? Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan. Katulad ng Panginoon, sa binyag, tayo ay nagiging anak ng Diyos. Sa binyag, tayo ay nagiging anak ng Diyos. At ito po ang lagi-lagi kong sinasabi sa mga magulang kapag sila ay nagpapabinyag. Hindi ko lang po alam kung nakikinig sila kasi yung iba ay abalang-abala sa chewing gum nila habang nagbibinyag. Yung iba ay abalang-abala sa lipstick nila o sa makeup nila habang nagbibinyag, binibinyagan yung anak nila. At yung iba ay abalang-abala sa pagbibilang ng ninong at ninang at baka malugi sila. Ano yung lagi kong sinasabi? Hindi nyo lang anak yan. Anak yan ng Diyos. Hindi nyo lang anak ang mga batang yan. Sa pamamagitan ng binyag, sila ay naging anak ng Diyos. At sila ay kinalulugdan ng Diyos. At sa binyag, tayo'y kinalugdan ng Diyos. Tayo'y minahal ng Diyos. Tayo'y pinagpala ng Diyos. Kung titignan natin, yun sana ang ating madama. Kung dadamhin lang natin ang tunay na makahulugan ng sakramento ng binyag. Hindi po ito isang social gathering lamang. Hindi po ito isang event lamang. Hindi po ito isang obligasyon lamang. Ay, pabinyag mo ng anak mo, lumalaki na. Napansin ko dito sa bahay pare, nagpapabinyag yung mga bata after 1 year old, no? Kung minsan 3 taon. Kung minsan, pabinyag po ng madalian. Sabi ng iba, among kasi po wala pang pera, nag-iipon. Sabi ko, kailangan ba yung pera para sa binyag? Ay, para po panghanda. Bakit ba? Bakit ba? Hindi ba mabibinyagan yung anak mo kung walang handa? Mabibinyagan po. Eh, wala pong panggastos. Bakit ba? Magkano ba yung babayaran mo sa simbahan sa binyag? 100. Bawat ninong at ninang. Tapos yung iba tatawarin pa. No? Kaya daw hindi sila nagpapabinyag agad dahil nag-iipon. Eh, hindi naman kailangan gumastos. Sabi ko nga, sabihin lang nila, kahit libre, ililibre ko, walang bayad ang binyag. Kaya lang, sabi ko, madalas sinasabi ko, sige, libre ang binyag, walang bayad. Kasi kung minsan po may tumatawad. Sinasabi ko, sige, libre ang binyag, walang bayad ang binyag. Kaya lang, siguraduhin nyo na walang handa sa inyo. O siguraduhin nyo, kahit isang bote ng emperador, wala sa inyo. Kung minsan po, tatawad-tawad sa binyag. Tatawarin yung 100 pisong binyag. Tapos, pagdating sa bahay, mataas pa sa pagkatao nila yung bote ng beer na nando, yung case ng beer na nando doon. Di po ba? Minsan, yung mga ninong at ninang, wala sa binyag. Asan sila? Andun. Pagdating sa inuman, andun lahat. Kahapon po, kahit tumatagal yung homily ko, kahapon, sa Punong Gubat, may na-late na isa, hinihintay namin. Sabi ko, asan yung tatay? Ay, ayaw pong sumama, Father. Ay, hindi pwede. Hindi ko bibinyagan yan kung walang tatay. Binyag ng anak niya, ayaw sumama. Sabi ko sa kanya, nung ginawa ba yan, ikaw lang mag-isa. May kasama po ako, Father. Oh. Yung ibang tatay, ayaw sumama sa binyag. Idinudulog mo sa Diyos ang anak mo. Tapos ayaw mong sumama. Kung tatay ka at ayaw mong sumama sa binyag,
Ibig sabihin, ayaw mong kilalanin sa harapan ng Diyos na anak mo yun. Nakakalungkot po. Kasi na-commercialize na ang binyag, ang sakramento ng binyag. No? Tatawad-tawad sa simbahan. Pagdating sa bahay, naka-cater. May giveaway pa. May mga pabalons pa. May pabitin pa. Diyos ko, sabi ko. Ano ang priority natin? Hindi natin, mas tinitignan natin yung handaan. Hindi yung mismong sakramento. Kaya nga po, itong kapistahan ng pagbibinyag ng Panginoon, although binyag siya ng Panginoon, isang paalala sa atin na balikan natin ang ating mismong pagbibinyag. Tignan nating muli at ibalik ang pakahulugan ng ating mismong pagbibinyag. Darating sa simbahan, binyag ng anak, nakaspageti, litaw ang lahat. Sabi ko, sino bang bibinyagan? Ikaw o yung bata? Ba't nagborles ka na? Minsan yung tatay, darating, binyag ng anak, naka-shorts, naka-tsinelas. Diyos ko, special occasion ng anak mo. Minsan lang mangyayari sa buong buhay niya. Hindi ka pa magbihis. Kaya nga po, ang kapistahang ito ng Panginoon, although pagbibinyag ng Panginoon, ay isang paalala sa atin, sa ating mga ginagawa, sa ating sariling binyag, at sa mga ginagawa at gagawin nating pagbibinyag. Ibalik natin ang dignidad, ibalik natin ang pakahulugan, ibalik natin ang biyaya ng mismong sakramento ng binyag. Na dahil dito, tayo ay nalilinis. Dahil dito, tayo ay nakikisama sa kamatayan, nakikiisa sa kamatayan ni Kristo. At dahil dito, tayo ay nagiging anak ng Diyos. Mga kapatid na bininyagan, damhin po natin ang pag-ibig ng Diyos sa bawat araw ng buhay natin dahil tayo ay mga anak ng Diyos. Amen? Amen. Sumasampalataya ko sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Kristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat. Nagkatawan tao siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na matay at nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may 3 araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya man ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. May bago pa ngayon. Magte-text, pare, ba't di ka naman dumating sa binyag ng inaanak mo? Ay, pasensya na pare, may ginawa ako. O sige pare, i-Gcash mo na lang. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Patuloy nawang maging instrumento ng pagkakaisa at pag-iibigan ang mga pinuno ng aming simbahan sa pamamagitan ng kanilang banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Matutunan nawa ng mga may katungkulan sa lipunan
ang mga halimbawa ni Kristo na sumunod sa kalooban ng Diyos ng may pagpapakumbaba at paglilingkod ng tapat. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Mamuhay nawa kami ayon sa aming binyag at ipagpatuloy ang paggawa ng kabutihan sa aming kapwa. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Makapiling nawa ng mga kapatid naming yumao, ang Diyos sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Panginoon ng buhay, dinggin mo kami. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban, nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito, ay tunay kaming mapuspos ng inyong biyaya at pagpapala sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Langin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ngayong pinagdiriwang ang pagpapahayag ng iyong kinalulug ng anak, tanggapin mo ang aming mga alay upang ito'y maging paghahain ng kanyang mahabaging paghuhugas ng sa kasalanan namin sapagkat siya'y kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon At sumayin niyo itaas rin. iyong puso't diwa. Kinaas na namin sa Pasalamatan Panginoon. natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamagitan ng Kristo na aming Panginoon. Ang mga dakilang pahiwating ng bagong pagsilang ay minarapat mong mahayag sa ilog Jordan dahil sa iyong tinig buhat sa kalangitan. Ang pagkikipisan ng iyong salita sa katauhan ay amin ngayong sinasampaletanan dahil sa Espiritong kanyang sa kanya'y lumukob na waring kalapating tagapagtaguyod. Tinanghal siyang Mesiyas namit iyong lingkod para ihatid ang iyong balitang mga abay itatampok. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Ama naming banali ko ang bukal ng tanang kabanalan kahit sa pamagitan ng iyong Espiritu gayon pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at tugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, inibot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may hahandog para sa inyo.
Gayon din naman matapos ang hapon ay nawa kanyang kalis muli kanyang pinasalamatan. Iniabot iyon sa kanyang mga lagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggan tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Si Cristo. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ng kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pususin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Pasiano na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian, at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pangitapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ni San Jose ang kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang mga anak ng Diyos, tayo tumawag sa Ama nating nasa langit.
Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungkayin mo nga ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo Magbigayan rin. po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace. Peace. Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na umako sa ating mga kasalanan at luminis sa ating mga pagkatao sa pamamagitan ng binyag. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang, aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo, Amen. Christ, bring us to life everlasting.
Magsilod po tayo. Oratio Imperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipag-adya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmulan ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit na dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietralcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapakinabang sa ay maging mga anak mo nawa sa turing at sa katotohanan, sa matapat naming pagkikinig sa iyong anak, na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sa susunod na linggo po ay kapistahan ng Santo Niño. Pakidala po ang mga imahe ninyo ng Santo Niño sa mismong pagsisimba ninyo para po mabasbasan. Muli po, sa susunod na linggo ay kapistahan po ng Santo Niño. Pakidala po ang mga imahe ng mga Santo Niño ninyo para po mabasbasan sa mismong misa. Salamat po. Assignment po natin, 2 po. 1, kung pwedeng dalawin niyo po yung mga ninong at ninang niyo, kung pwede, sa binyag, no? Kung buhay pa yung iba, no? Kung pwedeng dalawin po. At ipagdasal po, kung wala na sila, ipagdasal po natin sila mamayang gabi. Pangalawa, ginawa po ito, iniling po ito ng obispo natin nung pagdating niya. Hanapin po ninyo ang inyong baptismal certificate. Hanapin po ninyo ang inyong baptismal certificate. Amen? Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon At sumayin niyo rin. at gawaran kayo ng pagpapala ng mga pangyarihang Diyos, Ama, Anak at ang Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin na ialay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos na nakiisa sa atin sa binyag. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyo lahat. Maraming salamat. Have a blessed Sunday and God bless you all.